O, pag ano, 23 lang, 23, 22. Nakikita naman yung puwet mo, dapat siya lang. Oh, cute naman ang baby. May sariling kama. Ito ang aking aso. Ang cute niya. May sariling kama. May sariling heater. May sariling unan. At kung maghilik daig pa niya yung tao. Ayan o. Grabe ang tulog. Grabe ang hilik. Tapos pag humutot pa yan, sabog buong kwarto. Kawawa naman ako. Yan, in-straight ko na oh. Ayan siya, ayan. Matutulog na. Sarap ng tulog. Sandali binibidyo ko ang bona. Tapos ipasa mo kay madam mo.